Okay? Ay, makalang. Magpalita pa. Wala nga, magpalita pa. Ano yung mag-pray eh. Masalamat ang po sa lahat sa buong pinatulog sa amin. Sa bawat araw-araw po. Humingi na. Salamat kami sa kalakas. Sa amin, sa ating sa araw-araw ng God sa Ingrasya. Ang pangyayari po yung nilooban ng Espiritu Makabangan. Muli pa rin po na ito yung ating putik yung mga dasal po ang mga ito. At sa mga ginagawa ko kasi na Diyos na ginagawa ko silid awa at magpapagod sa mga Ama sa langit, ang luwang sinubong, ang gagaling sa mga nabitag ko ng kaya ko siya at sa aking nagawa. Sa Panginoon Jesus. Amen. Ngayon yung November 6. So guys, ngayon po ay November 6 and this is again ang pinalit, pang-iba. Ano ka ba? Loko ba? Ano? Ano siya? Panlima pa po. So guys, ngayon po ay panglimang therapy namin. Hindi po yung ng pastor. So siyempre, again, yung ating program, pupo tayo. Tapos yung mga tunggan natin movement. And then, so, ngayon po ang ating tema is gawa ng, may arthritis ka, no? Gawa ng siya po yung mga arthritis. So hindi natin pwedeng kuya sa'yo ng makakil. Kalakalalin mo na ba? So mapasin natin yung dito na po tayo. Pinaparakas ko. So gagamitin ni Bak na, Bak, tanong mo ka, ha? Kaya naman yung Bak na. Iba ko na kayo. Yan. Yan ang ka. Gamitan mo yun eh. Na. Ika. Tawa ba? Ay, bibitaw ka ba? Bibitaw ka. Guys, bibitaw mo na si... Ha? Makakaya ko yun eh. Tamang magic pa ba? So guys, we're gonna have our visitors. So kailangan natin mag-check muna yung blood pressure ni Kuya. So ito na siya ay okay. Ito na ating digital na ano dia? Ini apa? Kosong. Ha? Wala. Go! Sorry. Go! Ano mo? Hindi na kukunin ka na raw yun. BP. Kay Madir. Lagi ko na ha. Hindi. Mga 6 over 74. Baba naman. Bakit? Baba. 106 over. 74. Pero yung pulso mo mataas. Good. Mababa ka. Iya, nanti dyan. Over 74. Unang katikdo. Ne? Pahinga lang yan. Sobrang pahinga. Baka ito eh. Yan. Sobrang pahinga lang. Iba pa yun eh. Basta tayo. Hindi naman, sobra yung pagal. Sobra man pala yun eh. Sita kita mo. Leda. Ang mga kamera ng YouTube, din tao, gagawin ng karne. May sasabi sa basang karne ngayon. Hindi mo gagawin ng walo. Gagawin din karne ng tao. Kaya talaga nga yan. Kaya sibo talaga ba niya?
Kaya mo, kasalanan na eh. Nakalimutan ko rin. Hindi na makakalunas ba? Sige, hindi na kasi mga di. Kaya naliwanan yung gagawin ko. Siyempre nga pong tino. Talagang nagarasan ito na liwanag dito. Ang mga liwanag. Huwag kita kahit, may marama ka din. Kung ganyan ka kaya. Yeah. Kaya, pero di ko pining bagong kaya, lumis siya. No. Hindi na nakakunggol kayo man eh. Monitoring na eh. Bato-bating niya. Kasi na eh. Yung 120 yung siguro. Ano, normal. 120. Order 70. Puso na, 80. Ang laging bayan. Laya ka na. Bano mo yan. Diba? Ne. 120 man yan. Pabasitin mo na yan. Wow. Ito na sa aming program guys. Meron na tayo matire. Lumak siya pa. Pwede kami rapi lang sa tayo. Oo. Ito. Makapunta mo na. Ini na. Oo. Yan. Ayos ka ba? Good. Ano yan ka?